Welcome to the Kuya Dev podcast, where we explore the ins and outs of building a successful tech career. My name is Rem, your Kuya Dev, and I'm excited to have you join me for this episode. Whether you're just starting on your career, looking to shift careers into tech, or hoping to grow more as a tech professional, this podcast is for you. Thank you for tuning in, and together, let's enjoy the episode. I often see on social media, sa mga communities online, Reddit, Facebook, san man 'yan, mga nagtatanong kung saan daw makakahanap ng company that provide training. I mean, I'm not saying na that's bad, you know. If you're doing it while also doing the effort to improve your skills, okay lang, no? Pero kung tipong you're doing it, you're, you're trying to search for those companies, but you're not doing anything to improve your skills, doon tayo magkakaproblema. Kasi, think, think about it. Sobrang onti ng mga company na yan. Di ko nga alam kung may mga nag exist pa eh. Pero most probably meron pa. No? Mga onting onti na lang nila. Tapos, dahil nga kakaunti sila, no? tapos marami pa kayong nag apply eh di, yung chances of you landing that job in, in that particular company, is napakaliit. Tapos usually pa, dahil nga may training sila, they want to recuperate yung uh, expenses during that training. So usually, may bond yan. No? May, mga, may mga ilan na hindi, di sila nagbibigay ng bond and they, God bless them. <laughs> Pero, ang usual talaga na tactic is, you know, may training kami, may bond ka. No? Minimum of, ano yan, minimum of two years. ang, so, um, ang naririnig ko dati eh, maabot pa na 5 years, no? And pagka natali ka ng ganun, medyo yung start ng career mo, medyo alanganin na. Kasi nat- ka sa kanila eh, di ba? Okay na siguro nga two years, di ba? More than that, medyo pa uh, paisip ako pagka ganun. Pero yun nga, if you're, you know, you're trying, you're trying to find those companies, pero may ginagawa ka naman on your side, or putting in the effort to improve your employability, okay lang. No? Pero kung wala, tipong nagaantay ka lang na dumating yung grasya, no? na gusto mong parang tumama ka sa loto at makapasok ka sa company na yon at itrain ka nila, no? may bad man o wala, you're doing yourself or putting yourself at a disadvantage. No? Na, ayun nga, ang mo kalaban. The chances of you winning no? on that track, or on that path, is sobrang liit if you can, kung baka suwertihin ka nga naman, good luck to you. But, yun nga, in terms of landing your first tech job, the real, uh, sabihin sabi natin, pinaka-effective, pero hindi naman talaga silver bullet, no? Pwede pa rin hindi mangyari para sa'yo. But, yung pinaka-effective na nakikita ko is to do everything to increase your chances, no? So, what does that mean? Pabalik muna ulit tayo sa academy. Ito na naman tayo. Magagalit na naman kayo kay Kuya Dem. <laughs> Namanggit na naman si Akadim. But ganito, hear me out, okay? So si Akadim kasi, nasanay tayo na parang binubuhos sa atin yung ano, upo ka lang sa classroom, yun, ibubuhos sa'yo yung knowledge. And that's the expectation. Pero the reality is, even if the professor or the, or the instructor is sobrang galing and sobrang enthusiastic magturo, which is not often the case. No? Marami dyan, marami sila. But may mga times na yung mga professor hindi ganong kagalingan or ano lang, pumapasok lang para sa sweldo or terror na, na uh, sabi natin ganon, di ba? So, kahit na magaling pa yan, constrained siya ng time. Tapos, napakarami nyo pa sa isang klase. So, sabi natin, 20 kayo sa isang classroom, no? Tapos, ilan yung tinuturuan niya? and most probably yung tinuturo niyang subject, marami rin, no? Hindi lang basta yung subject na 'yon. So given that, no, yung quantity ng students sa tinuturuan niya, then yung amount of time na meron sila o mer meron siya para turuan ng isang klase sa inyo, no? Wala na siyang chance na natutukan yung bawat estudyante. Hindi niya na kaya Then ano ba? Uh, you have one hour per day tapos MWF lang kayo, tapos ilan lang ba yung week sa isang SEM? So, paano na? <laughs> Hindi may lahat, no? So, huwag kayong amasa doon. Pero yun nga, yun parang na-train tayo, yung karabihan sa atin, no? ang laging parang conditioning is upo ka at tatanggap ka ng knowledge at you hope for the best na ituro lahat. And that's not going to happen. Never going to happen even bootcamps that's not going to happen no lalo na sa bootcamps mas mabilis pa di ba mapipilisan talaga tapos pupupukin talaga kayo so hindi matuturo lahat hindi kayo matututukan lahat isa-isa collective talaga yon tapos you know the hope is malaking percentage ng class or ng bawat batch will be successful in landing their first tech job which is, you know it's a game of uh, numbers nabanggit na nga natin um, medyo saturated yung entry level market. So medyo mahirapan. And that's the main reason, one of the main reasons kung bakit nahihirapan din maakuha ng trabaho yung mga fresh graduates. Bootcamp man yan or akadim, no? galing sa college. Kasi ang mindset is or yung conditioning nga is ano lang, eto may diploma ako, wala akong gagawin after kong graduate, kailangan may dumating sa akin trabaho. Responsibilidad ng mga kumpanya na itrain ako kasi i-hire nila ako. Which is, no, in a, an ideal world, dapat ganun naman kasi babayaran kayo in everything. But sa current climate lalo, no, sa dami ng bagong developers at sa cost-cutting ng mga kumpanya, mas gugustuhin nilang mag-hire na may alam na. Either may alam na or so, uh, na, senior na or mid-level. Usually, yung mga entry-level, tataasan talaga nila yung, yung standards. Kailangan may alam ka na kahit papano. Some companies do have training. And usually, yung training na yan, may bond. Kasi they have to recuperate yung expenses nila for training people. Tapos, syempre, kailangan din nilang isigurado ng investment nila protektado. So, usually, may at least may two months, ay two months, two years na band, na band yan. And yung narinig ko, medyo yung iba, maabot pa ng five years. No? Uh, tip sa inyo, kung tatanggap kayo ng ganun na offer, two years na lang, di ba? Huwag na yung five years. Kasi sobrang kulong nyo ron. Yung, yung career nyo, parang na-stifle. Sa so, umpisa pa lang, parang nakatali na kayo. Et, mahirap yun. Mahirap makabangon pag nakatali kayo. So, pagka sa akin ah, at least sa akin, ang five year na bond, ano agad yan sa akin? Red flag agad yan sa akin. So, say, nyo rin yan. Uh, depende rin sa situation nyo. So, kung, pwede, kung kaya nyo naman, why not? But yun na nga, as much as possible, huwag kayong kukuha ng five year bond. no at Ano lang, maximum na two years. Oo, oo, at paano, okay naman yun. Pero yun nga, balik tayo doon. Um, so, ayun na nga, marami kayo nag-a-apply sa same company na nagbibigay ng na sabihin natin nagbibigay ng training tapos you're not willing to train yourself no so napakaliit ng chance mo talaga na makapasok and that's what's happening to a lot of college students mababasa ko eh parang wala silang ginagawa to really elevate their skills and elevate themselves to be really employable no and it comes down to not having the accountability for your for your own future no? parang Binibigay mo sa iba yung, respons yung responsibilidad ng career mo. No? You don't want to take control of your, of your own career. And by extension, your own life. And newsflash, no? it's part of adulthood. Na you have to take control of your own life. Wala dapat mag mag, ano mag-dictan yun para sa'yo. Ikaw dapat ang mag-desisyon para, para dyan. So that comes with a lot of accountability and a lot of uh, recognizing na walang ibang pwedeng sisihin pag may nangyari sa'yo. Na? Basta everything that under your control, hindi mo kinontrol, tapos sinisisi mo yung sistema, sinisisi mo yung mga kumpanya, eh, walang ibang dapat sisihin kundi ikaw. No? Sisihin mo yung sarili mo. Kasi nga, you're not doing anything, di ba? Di ka gumagalaw. Ka One quick Google search, di ba? ano ba yung mga in demand na skills ngayon makikita mo naman yan sa Google eh no parang parang tumatagilid ako dun sa sinabi ko nung previous couple of episodes na parang okay sa akin yung tinatawag nilang quote unquote spoon feeding pero yung spoon feeding kasi na yon yung estudyante or yung job seeker nagtanong eh kasi yung mere act of pagtatanong it's being no proactive na in seeking the knowledge. Nagtanong ka eh. So that's being proactive. As opposed to, sabihin natin na sa classroom ka, umupo ka lang, nakinig ka lang, hindi ka man lang nakipag-communicate sa teacher. No, sa professor. Hindi ka man lang nagtanong. Yun, yun ang spoon feeding. Parang bin, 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 naghihintay ka lang talagang bibuho sa'yo yung, yung knowledge without even doing even the simple act of asking a question. Pero kung tipong nagtanong siya, even if you think, you no? Know, the question is, quote-unquote, stupid. Again, there are no stupid questions. Kinag inaano ko lang kasi sinasabi ng iba, some questions are stupid. Pero sabihin natin ganun, you feel that the question is stupid. Pero nagtanong siya eh. And he was being proactive in seeking that knowledge. So we have to respect that. So, yun ang dapat gawin ng mga tao. You have to be able to ask questions. Simulan mo doon. Then, through the answers that you get, you try to find what's the best resources para mabuild yung skill mo for the career that you want. Kumbare, gusto mo maging web developer. Siyempre, ang unang tanong mo, what, is, what does it take to become a web developer? Itatanong mo ngayon yan. Tapos, babarahin ka ng iba. <laughs> Pero yung the, the, the good ones will give you a roadmap. Usually, bibigay, bibigay nila sa'yo yung link ng roadmap.sh. No? Andun yung mga ano eh. Maganda yung resource na yun eh. Again, roadmap.sh. So, pag pinunta mo yun, makikita mo yung mga kailangan mong aralin. Tapos, may mga links na rin doon sa mga initial na resources na pwede mong tingnan, pwede mong gamitin to hopefully learn the skills required for that particular na career track. Ngayon, kung nagaantay ka lang sa bahay, you pa Netflix, Netflix ka lang, tapos pa, pa Mobile Legends, Mobile Legends ka lang, eh wala talaga. Hindi ka talaga makakuha ng, ng trabaho. And you will fall into that uh, statistic na mga gumraduate na hindi nakakuha ng trabaho sa tech. Yun yun. No? You didn't become proactive dun sa career mo. You didn't take action. You didn't take control nung magiging trajectory ng career mo. Again, no? Pabalik tayo sa ano, sa sa topic. Again, oo, okay lang maghanap ng mga companies na may training. Okay lang 'yan. Pero asahan niyo na mahirap makapasok diyan. One. And pangalawa, usually may bond. Two, di diba? So, inyong yun mga dalawang ano, inyong yun dalawang cons nun. No? O, kailangan nyo isipin. It doesn't come free. Yung, yung ganun na company. Pero kung baka makahanap kayo ng ano, makachamba kayo, malay natin, ano, applyan nyo lang. While you're doing that, be sure or make sure that you're training yourself, that you're building the skills. Ano? Yun lang naman yun eh. Nilalang ko yun, but yun yung pinaka-effective na, nangy- na nangyayari doon sa mga nagiging successful sa entry level. Na pag-apply nila, they already have those skills. No? Na-build na nila. Di man lang perfect, di ba? At, at least may familiarity na. No? Kasi, oo, oh, marunong ka nga nung yung usual na parang uh, bentahin ng mga college graduates. It is, uh, ano ba? data structures and algorithms. Magaling ka doon. Oo. Oh, pero kailangan ka pa rin i-train. Hindi ka kukunin ng use ng mga, marama, ng maraming ano, maraming employers kasi no, we need this particular set of skills eh. Ano naman yung algorithms na yan? Oh, ka nga. ang galing-galing mo diyan. Pero wala naman wala naman kaming training program eh. So, anong gagawin natin sa iyo, di ba? Bubuhatin ka pa namin, di ba? Magiging ano kayo. eh, yun nga, pabuhat. The thing naman with learning, kailangan mo siyang i-enjoy. If you're if you don't enjoy it, baka hindi ka nasa tamang career. Kasi gagawin mo 'yan throughout the, your career in tech. Learning. Araw-araw we learn every uh, uh, something new. There never was a day na hindi ako nagresearch. Kasi kasama talaga. And for me it's exciting. Maka minsan, syempre you're not always at your uh, 100%. But oftentimes, sobrang masaya ako kasi I, I learn something new. If you don't get excited by learning new things, baka this isn't, not, this isn't the career for you. No? Kung gusto mong, yun na, yung real spoon feeding, yung talagang wala kang gagawin, dito turo sa lahat, sa sa'yo. No? Iba, ibang career ang dapat mong puntahan. Wag dito sa tech. Hindi talaga dito. I'm not no sabi nila oh but si Kuya Dev nag gatekeep na hindi nagiging practical na lang ako dito no na actually bare minimum lang yun eh <laughs> kasi yung gatekeeping naman ng iba baliktad naman hindi dapat ano ka dapat marunong ka na nito hindi eh ang sinasabi ko naman dapat aralin mo to no dapat matuto ka mag-aral baliktad naman yon eh kasi yung ibang gatekeep gatekeepers ang sinasabi nila alam mo na agad no without even telling people na kaya mong aralin 'yan. Dapat magaling ka na agad dito. Hindi eh. I, I myself started from knowing nothing. Absolutely nothing. So I had to learn things. And kung may real skill ka na kailangan na meron ka para mag-succeed sa tech is to be able to learn how to learn. Yun talaga. Paulit-ulit ako rito sa sa skill na 'yan. To be able to learn how to learn, being curious and you know being able to collaborate and communicate with people and that involves asking questions no? being comfortable asking questions Paano ba nyang question na yan may it be beginner question or something na medyo advanced maganda kung advanced pero usually pag nagsisimula ka talagang beginner questions yan hindi natin maiiwasan yan so ayun lang no continue trying to find those companies no And tingnan nyo kung willing kayo to absorb a bond, a training bond. And be realistic lang na mahirap makapasok sa mga ganong companies. And broaden your market huh? by building your skills on your own time. Tanggapin nyo na yon. Kailangan yung gawin talaga yon. <laughs> kung tinatamad kayo, maka... Matagalan talaga kayo. You eh, know? tanggapin niyo na magiging part, part, kayo ng statistics na hindi nakat nakakuha ng job sa tech, no? Pero kung talagang gusto niyo to, kung gusto niyo to gagawa kayo ng paraan para aralin yung mga bagay-bagay, no? Magiging mahirap yung journey. That first, that first job, sobrang hirap makuha noon. In every in any industry actually. Siyempre, particular tayo sa tech, pero but in any industry, that first job is going to be the hardest to land. but i'm rooting for you no just do the work do the work exert, exert the effort give it time no? give time to your learning niyo. Ganun talaga. Ganun talaga there's no way, way around it because while you're doing nothing another person is doing something no? and that other person would probably have greater chances that you than you are So, ikaw rin, ano mo na rin. Taasan mo, rin, taasan mo na rin yung chance mo makapasok. Huwag mo nang ipa-ubaya sa iba. Huwag mo ipa-ubaya sa iba yung future mo. Wag huwag mo mong gagawin yon Ikaw ang may control ng future mo. And that comes with being proactive na. And taking accountability with your life. Be accountable. Sa mula pa lang ngayon. comes with adulthood. Yun ang pagiging adult talaga. Being accountable with your own actions and taking the consequences. Yun talaga yun. Di mo may iwasan yun. So yeah, hopefully may nakuha kayo this episode. No? Huwag kayong panginaan ng loob. ayun ang ayokong mangyari. Huwag kayong panghihinaan ng loob. There will always be a way no? to get what you want. Basta willing ka to pour the effort. No? Yung blood and tears, kumbaga, magsurog ng kilay. No? Ah, ganun bang mga mga an tawag doon. Kalimutan ko na. Adverbs. Hindi, <laughs> <The> adverbs yun. <laughs> anyway, um, thank you for listening. And uh, hope, hoping na talagang I'm rooting everyone who's listening to this episode, to this podcast, can eventually break through into tech. And yeah, thank you and I'll see you next episode. Thank you for joining me for another episode of the Queer Dev podcast. If you enjoyed this episode, please like, subscribe, and share it with your friends and colleagues. If you have comments, suggestions, questions, stories you want to share, or any topic you'd like for me to discuss, drop me a message via slash contact You may also join our community by visiting techcareershifter.com. Until next time, Learning, growing, and chasing your dreams. Thank you again for listening, and I'll see you in the next episode.